18 anyos pa lamang ating kabalen na si Hil Cortez nang sumabak siya sa Professional Basketball League. Naramdaman agad ang kanyang presensya bilang isang serviceable center at power forward na kayang pumuntos mula sa perimeter, dumepensa at sumingkit ng rebounds para sa Toyota Comets. Sa katunayan, siya lang naman ang kauna-unahang Rookie of the Year ng Philippine Basketball Association o PBA. Aniya iba talagang lakas ng loob ng mga basketballistang Kapampangan. Basketball kasi sa larangan ng basketball, kailangan meron kang konting yung yabang. Kapampangan, by nature, meron ganun eh. So, anong tawag doon? Angas ng konti. Kailangan ganun ka sa basketball. Talagang hindi ka nagpapasindak kahit kanino man, kahit ang mga makalaban mo, veterano. When I started playing, I was 18 years old, dalawa lang nasa isip ko. It's either magpapasindak ako or lalaban ako. I chose the latter part. Lumaban ako kahit na mga veterano na kalaban natin. Bago pa ito ay sinuot na niya ang jersey ng Pilipinas nang siya ay naisama sa lineup sa 1975 Asian Basketball Confederation o ABC na mas kilala ngayon bilang FIBA Asian Champions Cup. Kwento niya, napakalaki na ng pagkakaiba ng laro noon kumpara sa basketball ngayon. Ang laro noon medyo rough ng konti compared to now, no? Now medyo okay lang kasi iba na eh. Marami ng scientific moves yung mga bata ngayon, no? Kami noon talagang we rely on our skills, on what we can do individually, no? Eh ngayon, ang daming plays, no? So you have to kailangan makasunod ka sa play, no? Hindi yung lumalabas ka sa play, no? Malaki umuno ang kanyang pasasalamat dahil nabigyan siya ng pagkakataon na ibanderang watawat ng bansa at maipakita ang kanyang kakayahan sa international arena. We were very fortunate to be playing for the Philippine team. Because in 1975, everybody turned professional. So, lahat yan, sina Fernandez, Jaworski, Adornado, umakyat. So, nobody was gonna represent the Philippines. So, kaming naiwan sa Mika, kaming nag-represent. So, it was our honor to represent the country, of course, no? At dito na umano nagsimula ang pagbubukas ng maraming pinto para sa kanyang karera sa basketball. Matapos ang matagal na panahon ay hindi pa rin umano nawawala ang kanyang passion sa paboritong sports. Bagamat hindi na naglalaro ay hindi naman umano mamamatay ang kanyang suporta sa basketball, lalo na sa mga nagre-representa ng bansa sa iba't ibang torneo. Hindi rin maitago ng dating pro basketball player at ngayon regional director ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP Central Luzon ang kanyang excitement ang mabigyan ng hosting rights sa mag-qualify ang Gilas Pilipinas sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Kailangan umunong paghandaan ng mga makakabakbakan ng Gilas Pilipinas ang sixth man ng team, ang mga Pinoy fans. I think the Filipino crowd is the best crowd ever sa lahat ng mundo sa akin, ha? Kasi, kumbaga, yun ang sixth man natin. That's why, kailangan sana lahat ng mga Filipino, especially Region 3, no? My region, no? Kasi akong regional director dito, we're inviting you to at least support the Philippine team to watch at the Philippine Arena, especially sa opening day, no? And then all games of Gilas will be played sa Smart Araneta. Para kay Cortez, may laban ang ating national team at ang advice na kanya maibibigay, huwag magpasindak. Just play their game. Huwag sila magpasindak sa mga makakalaban natin. Kasi ang bola, bilog lang yan eh, no? Gaya ng sinabi ko sa iyo kanina, ako nung at the age of 18, hindi ako nagpasindak sa mga veterano. Kasi pag nagpasindak ka dyan, mawawala yung laro mo, mawawala ka sa focus, masisira yung laro mo. Diba? Samantala, unang makakaharap ng Gilas Pilipinas sa Dominican Republic sa pagsisimula ng FIBA World Cup 2023 sa Philippine Arena sa August 25.
Sa August 25, ang unang laro ng Gilas Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup 2023. You will see not just world-class games, but also a once-in-a-lifetime show. Join us for this epic event. This may never happen again. Join me along with the country's biggest performers, Sarah Geronimo, The Don, and Ben for one epic show. We have the chance to break the World Cup attendance record. We need you so we can make history. Kaya, samahan nyo kami. 8/25/23. Let's make history. Buy your tickets now! Maglalaban din ang bansang Angola at Italia sa double-header opening day. Maaring bumisita sa ticketnet.com.ph at smtickets.com para maka-avail na ng mga passes sa mga iba't ibang laro na gagawin dito sa Pinas. JM De Jesus, CLTV 36 News.